Oy! Hindi ko po alam na nag-record na po pala ako. Okay. Hello po guys. At ngayon po pala, may lalaro po ang games tawag ay Shadow Fight 2. At baka po ito na po yung very last games ko na nalalaro na maliban po sa isang ni Minecraft. Bagong games. Pag naisipan ko pa po, baka po kasi makaisip pa po ako ng mga vlog sa Minecraft. Kaya po baka ito na po very last. Kaya po panoodin nyo na po to. At saka kita nyo po sa sa aking hero, meron po siyang armor na maglakas at stick. At kita nyo naman po, medyo madami po pera. 1,900 for 15 gems. Sabihin po, nagtalaro na po ito. Tapos hindi lang po ako one-handed. Kailangan nyo po taga itong bilhin dito. Let's just upgrade my thingy. 280, upgrade. Okay, 1052. Ngayon laban muna po tayo. At ito po yung Shadow Fight 2 nga po pala. Saan po kayo lalaban? At maybe po sa survival, maganda po yata. Pag nataro ko po yung 1 round ay 40 at 64 po yata pag natapos ko po lahat ng round. 240. Pares ng bumbuhay madami pero ang kanyang kahoy diyan mas paano po siya? Taro po ako dito. At guys, may sasabihin po nga para sa inyo. Lahat po ng games ko, hindi ko po natin maging magandang gawa kasi nag-vlog lang naman po ako for fun. Not for anything else. Hindi po nag-practice masyado yung games bago ko po i-vlog. Pag nakita ko po bagada, bebe, i-vlog na kita. At ito po ninja, mabebem ko. Bam! Told you, bam! Bam, bam, boom, bam, boom. Basin na po natin ito. First strike, head hit, first strike. Head hit, baby. May bag na po ako nakuha na venture. Makakuha na po more diamonds, baby. Hindi nyo po. At what? Parang malakas po siyang version ni Ghost. Kung hindi nyo po kalala si Ghost, ay po yung aking kinakalaban na bodyguard po dito sa games na to. Kasi po meron po dito mga demons na fini po ni Shadow. Kita nyo po. At guys, sasabihin po ako sa inyo, pag mag-subscribe din po kayo, mag-like kasi po, pag nag-subscribe po kayo, pag po ako 100 subs, ipapakita ko po sa inyo ang mukha ko. Gusto nyo po ba yung mangyari? Mag 1K po kayo. Gusto nyo po parang nakita nyo na po mukha ko? Kung gusto nyo po makita yung mukha ko, sa cellphone lang, picture lang po, pumunta po kayo dun sa Stick War Legacy Challenge at tatulungan ko lang po lahat. Kita nyo po, ayun po yung dating weapons ko. Oh man, tingin na to tanto kanya. You think you can destroy the legendary Geos? Ha? Kapupiti! Bali pa si Pabo ha? Think you really think? No! Nahampas ko po talaga kung saan ako naupo ngayon. Inahampas ko po talaga. Inahampas ko po talaga. Ano po yata tayo sa, dito. Papakita ko po sa inyo skills ko. Dito sa Ito po. Kita nyo po. Pag naisa na po yan, tatapos. Po yan, tatapusin ko na po itong vlog. Ito po mga 23. Papakita mo na po sa inyo. May mga, po pala dito, dash of skills. Ayun po yung jump skills. Ganun po. Ito po yung favorite ko. Wait lang po, kailangan ko po, beb. Jump skills. Jump and kick. At
Beb! Ito niyo po yun. Papakita ko wala po sa inyo lahat ng skills. Ako po yung ito. Wait. Ano pong skills? Backhanded. There. Doon po, lalabas po ang kumukha ko. Gagawin ko po yun. Yun po yung mga iba po skills. Ito po yung favorite ko dahil laro ko po sa Tuda Buhay. Yan po. Mastig. Ito po, isa sa pinakamastig din. Ito po, ay po yung natuturo ko po sa pinsal ko. Kung di nyo po alam kung sino pinsal ko po sinasabi ko, hindi po si Ate Oring, hindi po. Yung una ko pong pinsan na sinabi nung pinakauna ko pong palabas dito sa Jay's World Channel. Tagal ko na po yata nung hindi po nag-vlog at ano po, 2021 na. Tapos po ako nag-vlog ay 2019, 2020 at happy past 6 days of happy 7 days of 2021. Yeah. Hindi po lang kapag-vlog doon 2021. January 1. Oopsies. Ano po maisipan eh. Tapos ito po. Bam. Ito po. Pack. Ito po. Malapit na po tayo sa taas. Cha-cha. Ganda nun. Cha-cha. Galidod. Ginagawa ni title. Yung final boss po dito. Ako po yung nakalimp pa rin po pong boss. Ako lang po yung boss dito. Pero meron pong mga different kind of boss. Cha-cha. Ito po yung hindi maganda. Diba? Kita niyo po. Kung gusto niyo po ako, may mga tao dyan na gusto makita yung aking kapangitan maglaro na to. Yeah, may mga tao dyan. Tapos si Ghost, sinasabi ko po sa inyo. Yung mga tao po gusto po makita yung kapangitan ko po maglaro. I'm so sure. Nandito na po kayo sa kanuban ko dito. I'm so sure. I'm the surest guy in the world. I'm so sure. Dito na kayo para sa pangat ko maglaro. Told you. Paano ako maglaro? Kaya nakita niyo po ba yun? Imbitin ko po dito. Nataro na po to. Tapos sa ibang level na po siya. At lang po yung mga sipa niya. Hindi po maganda. That's all the piece. Na-3 hits na po. Combo. Nakita niyo po kung paano kapangit. Ako paglaro. Na-deserve that 2 pesos. Okay. Insane po ba to? Possible po pala to. Kahit insane na po. Mas insane na to. Mahirap po din to pero kaya ko po. Baka si Jester. Taro ko na kita dati. Tataro din kita ulit. Upgraded armor. But ano nasa kamay mo? What? What? Tata. At guys, pinalood ko lang po ulit nung bago po ito gawin lahat ng vlog. At nakita ko po kung mga evolution ko over the years. 3 years of vlogging. Para mga 3 years na naka 2021 na ay may evolution. Kasi po nag-start po ako aking YouTube channel mula 2019. At tatanungin ko din po si Jester, Bev, Kata, Pipu, Gula, Boobs, Bugs. Nadun na nga po ngayon ang aking moves. Pag nananalo moves. You see, binigyan, oh no, round 3. Giving me a chance again. Kailangan ko lang tarunin itong Jester na to. Tapos may chance na baka may chance ako tarunin. Binigyan ko lang sa advantage. Shock! Oh man!
Paano po na tayo? Di po na binigyan yung price. Yung ginawa ko po. Actually, deserve a prize there. Volcano, I don't want to fight it. The raid new multiplayer mode described to underground map the challenge Miss Team boss in compared with other players. Okay. Baka pindot niyo po itong video na to para baka po nakatawa thumbnail. Kasi po wala pong thumbnail na ginagawa po talaga. Po talaga iyari po. What? Po natin muna. Tingnan po muna natin yung ating baton. Upgrade our little bit of armor. Upgrade a little bit of helmet. Gusto ko makuha ng rage weapon. Pwede ko ito bilhin pero wala akong pera para dito. Wala akong chance. 35 perk rest. Punch in item rest your perk 3 or something. Angry. What? Control air. Okay. Wala po ako ng pera para doon. 43. Papakita ko po muna sa inyo mga pangit na skills ko. Try ko po ito sirain. May mataba akong armor. Tita, Hindi ko alam kung ano sinasabi ko. Content to. Okay, sa content. Fine. What did I say? Try po natin ulit to. Nasa aking mas pangit na skills. Kaysa sa... Hindi mo matatalo ngayon. Mas pangit na skills ko. Kaysa dati. Sorry Ghost. Mas pangit na skills ko. Nibigyan lang kitang advantage. Sorry Ghost. You cannot defeat me now. Mas pangit ang skills ko. Mas pangit. No! Told you mas pangit. Natalo po ako ng 37 seconds. Dinitig niyo po yun. Last fight po. That means my last ever fight. On Ghost in Camera. Baka po gawin ko po ito series. Pero hindi ko po alam kung ito na po last games ko nang lalaroin na may na hindi po Minecraft. Baka po. Tandaan ko lang po pero itong tournament, alright. Tournament going down, Jester, you're going to get Jess and this and Jester. Pag tama ko na po si Aaron, gusto ko na matapang si Iron. The Iron Bars. Pwede itong enemy called Iron. At tatalunin ko na to guys. At hampas. Sorry baby. Hampas. Sorry baby. Hampas ka. Para to sa video na ito. Hindi ko alam sinasabi ko bakit. Bam. Gala pim pum pam. Ampas niya ako dun I will show the watchers who's the real deal or something. I don't do that. Bad kick by your bot. You're a bot. You know that right? Robot po to. Kasi to man po to robot. Natatalo po lang robot. Ano klase po ako? Yung tao mas matalino sa robot, pero po robot po siya tayo mas matalino sa tao ngayon. Sa age na to. Already being beat by a robot.
LFJ skills ko. But head hit is curricular. Gusto ko po baka head hit. Bam, bam, brutal. Hirap na po siya. Hirap na po siya. Para po to Street Fighter. Pero hapas ko po siya sa ulo. Head hit curricular. Sa pag curricular. Sa pag daw. At takot na dyan po na po yung pangit ko skills. Not yet. Ano po yung mas pangit ko skills, ha? Di po ba bakit dito po kayo nanood para sa pangit ko skills, di ba? Nanood po kayo dito sa video na to para sa pangit skills ko po, di ba? Di ba, daya po kayo nanood sa video ko gawa doon, right? Right? Nanood po kayo sa video ko para doon, right? Yay, nanood po kayo. At just flash bold. Okay po. At saka dito ko na po yata tatapusin yung akong video. At mami na po guys.